po yung kahabaan ng Mega Dike. So galing tayo dun sa pinakabungad. So medyo malayo yung ating inikutan. Di gaya dati na pumasok tayo dito nung unang punta natin ay sa bungad lang po ng Road 5. Ngayon ang naging daan po natin ay dito po sa lugar ng Merville. Yan po, diyan po tayo galing at medyo may kahabaan pa yung ating lalakbayin dito, no? So ito po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So ang hinahanap natin dito yung mga fresh seafoods na mga binebenta dito sa Mega Dike. So inaalam natin kung ano yung mga meron dito na mga binebenta, no? Medyo malayo pa tayo dun sa may bungad na bentahan po ng mga alimango. Pero dito may mga nagtatanong na rin po rito kung ano po yung mga latag nila dito sa Mega Dike, no? So tingnan natin itong mga latag dito. Ito mga limango pala dito. Tanay! Ay, maliliit lang pala. May bigasan na marami ko. Tanay! Ito! Ayun, sakibag yan na sa bigasan. Magkano yung kilo po? Magkano? Sampo. Dito po sa babae, 500. Ah, babae pa 500. Sa lalaki? 350 po isang kilo. Dito Ah, 350 isang kilo. Ganun din po, 500. Tanay! Ito! Last spot, ayun o! Ayun o! Sige pati, salamat. So hanap pa tayo, no? So mga presyoan po dito ng mga babaeng mga alimango ay 500 pesos. Tapos yung mga lalaki 350 ang per kilo. So yun po yung nabungaran natin dito na nagbebenta po ng alimango. So diretso pa rin po tayo sa ating pag-iikot dito sa kahabaan po ng Dampalit Mega Dike. So ito na yung mga kahabaan po dito, mga nagbebenta po ng kanilang mga paninda dito sa Mega Dike, no? So may mga talaba rin dito at mga alimango. So dito yung mga latag nila, may mga biya, no? Alimango rin po yung mga paninda at alimango. May mga biya po dito, no? Magkano alimango? 450 na lang po yan. Lahat po? Bayan sir, mga binabae. Nakabak lang mga limango. Sige po, salamat. So yun po yung presyo naman dito, no? Lahatan na po yun. Bigayan po nila ng mga limango. So dito halos lahat may mabibili po kayo. May mga talaba rin po na latagan. So itong kahabaan na ito, mga bentahan po ng mga seafoods. Kagaya po nito mga bagongon, no? Tsaka mga alimango na bentahan din po nila dito. Ayan yung mga bagongon nila. Dito po yan sa Dampalit Mega Dike, no? Na inyong mabibilhan. So medyo may kahabaan po ito, no? Hanggang dulo patungo po ito ng Road 5. Kaya lang hindi tayo makadaan dun sa may Road 5 dahil nga sarado. Yan mga bagongon po rito at mga latag po dito na mga alimango rin po. Ayan, no? May mga bangus, talaba, mga isdang kitang. So yan po yung mga latag po nila dito at may mga kitang din po at mga isdang biya. Ayan, mga biya po natin dito, bangus. Tapos may mga talaba at tahong din nabentahan dito, no? Yan mga tumpukan na po nabentahan nila dito yan sa Mega Dike Dampalit. So wala tayo gana makita dito mga swahe, no? So ito yung mga latagan nila dito. Yan, mga tumpukan, mga tahong, talaba. Ganito po yung mga mabibili nyo sa kanilang mga latag.
Sa mga ganito, te, magkano yan? Mga tumpukan? Magkano po? At 50 pesos po. So murang-mura din po dito yung mga bentahan nila, no? Sa halagang 50 pesos po yung mga talabatang. Pero matataba ang mga talaba po natin. So taga rito lang din po tayo sa Barangay Dampalit. Sa May Damson lang tayo nakauwi. At ngayon lang tayo bumisita rito sa lugar ng Mega Dike dito sa Dampalit. So tabi muna natin yung ating motor at tingnan natin, check natin yung mga makikita at mabibili natin dito sa Dampalit Mega Dike. So ito yung mga latagan dito ng mga tumpukan ng mga alimasag. Oh. Press na press po ninyo mabibili dito yan. Magkano yun sa alimasag po? Alimasag daw. Tandaan na lang, ma. Ay, boss. Lahat Tandaan na lang, may dagdag. isang bilao na. Oo, isang bilaw na ako. O, boss, hindi naman na yan. Sa alimango, tumpok din ha. Oh, 250 daw. 250. 250 Isa magkano malalaki? Malaki to. 600 yung malalaki. 600. Ito po ito 400 ito. Mga alanganing malalaki. Ano sa'yo, sir? Ay, para makon sandanay. Isang bugkos na pala ito. Isang sama-sama na. Boss, tandaan na lang, boss. 600 pesos. Sa ganito? 400 yan. 400 din. Isang bugkos na rin. Saan ba kayo? Tumpok-tumpok pala yung mga bentahan po nila dito, no? Yung malalaki na mga limango, 600 pesos. So may 350, may 400, may 100 pesos sa mga alimasag na kada bilao. Parang yung pala tinuturo ni Carlo. So salamat ha. Thank you. So punta naman tayo dito sa iba pang area ng mga bentahan. Medyo talagang sinasabi ko nga po ay medyo kahabaan po nito ay maraming mga nagbebenta po ng seafoods. Kailangan umaga-umaga ay nandirito ka, no? Upang makapamili at makabili ng mga fresh ng mga alimango, limasag o anumang mga laman dagat na nandirito sa Dampalit Mega Dike. 350. Tabayan. So ayan, no? May dating kabahayan na po rito, no? Na nilubog na rin dati kasi may mga ano dito, yung mga puno-puno na nakikita po natin, may mga kabahayan na nandirito. At yung kabila po, yun po yung mga palaisdaan na po dito sa Dampalit. Ayan. So iba dyan, may mga laman din po, no? So yung mga presyon dito ng mga alimasag na mga kada bilao ay 100 pesos. So update pa tayo dito sa ibang area, no? Sa mga bentahan po dito sa Dampalit Mega Dike. So mura yun, yung mga panggata na kada bilao 100 pesos alimasag. Hindi kasi natin dala dito yung isang ano natin, no? Na yung action camera. Ang gamit lang po natin ngayon dito sa ating pagbablog, sa ating pagdadrive ay yung ating cellphone. So dito mga ganon din yung mga latag nila, mga talaba, bagongon, mga latag nila rito. Ayan. Mga talaba ng mga kada bilao yung mga bentahan nila, no? Matataba po yung mga talaba po nila dito na binebenta. Ayan, no? So yung mga hipon na hindi natin nakikita, wala tayong makita mga isdang mga swahe, no?
Puro biya yung mga nandirito at mga talaba, no? Mga alimangong halo na bato. Ayun, mga alimangong bato at purong alimango, no? Magkano sa biya? Biya. Ay, 100 ng isang bilao. Ayan po ay 100 pesos, no? 400 yan po. Dalawa. So yan po yung mga presyo ng kanilang mga latag dito sa Mega Dike. Salamat! Thank you po. Thank you. So yun po yung mga nakita natin dito, no? So abante tayo at baka may makita pa tayo mga latagan dito. So bali nasa bandang gitna po tayo dito ng Dampalit Mega Dike. Tayo ay nag-iikot. Ito ay pasyalan ng ating mga kababayan, no? Na mga taga iba't ibang lugar na pumupunta dito sa Dampalit Mega Dike. So abante pa rin tayo dito at baka may makita pa tayo mga latagan na ating pang mai-update dito sa Dampalit Mega Dike. So taga rito lang din po tayo sa lugar na ito. Pero sa iba na po tayo umuwi. Pero ang mga pamilya ko ay nandirito pa rin po. Dito sa Barangay Dampalit, Malabon, Metro Manila. Alright. At napakaganda ng mga view talaga dito, no? So kapag umagang-umaga kayo pumunta rito sa Mega Dike ay napakaraming tao na mga nagja-jogging. Talagang taga iba't ibang lugar yung mga dumarayo. At halos lahat po ay nandirito kasi yung iba gustong-gusto pumunta rito at dami nagtatanong kung saan daw pong lugar itong Dampalit Mega Dike. At isa lang din po may offer ko sa mga kababayan po natin na mga naghahanap din po ng mga murang seafoods, no? Dito sa Dampalit Mega Dike. Yung mga seafoods po dito ay makakatipid at makakamura ka rin ng mga bilihin dito ng mga alimango. At ikaw na lang po talaga ang pipili ng iyong gustong mabili. So, at ang mga tumpukan din po dito ng mga talaba ay 50 pesos lamang po at ang mga tahong ay napakamura. Halos lahat po dito ay bagsak presyo. Dito wala tayong nakita ngayon mga latag na mga swahe, no? Na mga hipon dahil hindi na po napanahon ngayon dito ang swahe dito sa Dampalit Mega Dike. So baka dito may makita tayo dahil dumidiretso at umaabante pa rin tayo. At tuloy pa rin po yung ating update dito sa mga makikita natin latagan dito sa Dampalit Mega Dike, no? So ayan, may mga latagan din po dito na mga mabuburaot, ayan, sa mga panggamit ninyo, ayan. So dito meron din po mga paninda rito, no? Ayan yung mga alimasag, may mga hipon, ayan. Ayan, no? Mga tumpok na po, no, ng mga kadabilao. Yung mga kadabilao, bossing, magkano yan? Yan po, 100 lang po. Dito sa mga alimasag. Eh, yung mga alimango po natin. Magkano po per kilo? Yung malalaki po, 500, 400. Maliliit. So, halo na yon, no, bossing, no? Ayan, ang mga alimango natin, no? Ayan. Baba po yan. Matataba yung mga, ano, kahit lalaki po yan, matataba po dito yung mga alimango. Ayan, babae. Ayan. Yung bossing baba. Ayan po yung update natin dito sa mga latagan sa ano, no? Bakit bossing? Ayan, no, sa mga naghahanap po ng mga alimango na mabibili po ninyo dito po kay Kuya ay meron po kayo mabibili ng mga alimango 400 to 500 pesos, no? Tapos yung mga alimasag na inyo mabibili 100 pesos tumpok. Ayun, may hipon tayo nakita. Office pila siya. Yun, may mga presyon po na makakatipid talaga kayo dito, no? 150, 100 at 400, 500 sa mga alimango. Alimasag natin ay ganyan po yung mga presyon. Bossing, salamat po, bossing, ha. Thank you po. So yun po yung mga update natin dito sa latag ni Kuya dito sa Dampalit Mega Dike. Halos lahat dito may mapapansin ka may mga latagan, no? So may mga palos pa tayong nakalundag, ayan, no? Tapos mga talaba rin po, no? Yun yung mga 100 pesos na ganyang kadami na mga tumpok na bentahan po nila dito. Yan, mura lang yung kuya, sandal lang po. Yung mga tumpukan 100 pesos, dalawa 150. Mga alimango. So yan po yung mga latag nila dito, no? Sa ating update. Medyo magaganda mga presyo nila dito, no? Halos ikaw lang talaga mag-iikot at maghahanap, magtitiis
kung saan ka makakamura at makakabili ng mga murang presyo, no, ng mga latag nila dito ng alimango. So mahaba pa tayo, no, wala pa tayo sa ano dito. Dito may mabuburaot ka rin dito, mga, ano, mga kagamitan para sa inyong mga pansarili. Mabuburaot nyo dito yan sa Dampalit Mega Dike. Ayan, oh. Marami kayong mapagpipilian ng mga gamit, pang motor, pang accessory sa mga motor, pansarili mo, na pwede mo nang ayusan, di ba? So marami ka talaga mabibili at mapipili pa rito kapag ikaw ay nag-iikot dito sa Dampalit Mega Dike. O kung ikaw naman ay fisherman, ayan, yung mga pwede ka mamingwit diyan sa mga lugar diyan, no? Mga pamingwit dito, ayan. Tapos pwede ka rin mamansing kung papayagan ka na may-ari dito sa pamansingan dito sa loob ng Mega Dike. So ganito yung sitwasyon, no? Nakakaikot tayo ng maayos dahil nga maluwag din ang kalsadahan dito. Ayan ang mga mabuburaat po ninyo, mabibili dito. Marami kayong mapagpipilian. Punta kayo dito araw ng Sabado at Linggo ay marami kayong mabibili sa lugar ng Dampalit Mega Dike. Marami po kayong mapipili at mabuburaot dito, no? So hanap pa rin tayo ng ibang lugar na mga bentahan pa rin dito, no, sa Mega Dike. At baka may makita pa tayo na kanilang mga latag na binibenta po rito. Medyo may kalayuan na po kasi ang pagdaan natin dito. Doon na tayo dumaan sa pinaka Merville, sa pinaka dulo. So doon po yung daan. At dito po sa bungad hindi po nakakapasok sa ano eh. Kung nasa bungad tayo ay mas malapit lang talaga dahil road 5 po yun. Dati kong dinaanan yun, nagbablog po ako dito. Isang beses pa lang po kasi ako nag-vlog dito sa lugar namin. Ngayon, pangalawang beses, no? So, nakikita nyo po yung lugar na yon na may mga pabahay po dyan. Yan po ay lugar po ng Tansan na Botas. Ayan, halos magkadikit lang po kasi mga lugar dito na Botas, Caloocan, Malabon, Valenzuela. Halos magkakadikit lang po yan. Talagang matatanaw po nyo rito sa lugar ng Dampalit, no? Yung kabilang area lang po na dinaanan natin eh, papunta na po ng Binduangan yan, lugar na po ng Bulacan, no? So, nakita po ninyo ang aking vlog dito sa bayan po ng Dampalit, sa Barangay Dampalit po. So, maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsubaybay. So, shout out sa inyo, Ner TV Vlog, Bornox TV, Tony Vlogs, Elmo Balyoso, shout out. Di sa Laurente Rudolph, oy, shout out sa inyong lahat. At kay Randy Cona na talagang sa araw-araw ng aking vlog ay lagi siyang nanonood dito sa aking channel. So maraming salamat po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.